Hello everyone! I'm back. Andito na naman si Bem. Mabibigay DIY tips tutorial. Gagawa ko ng friendship bracelet. Pwede po itong pang negosyo din. Sana po makakatulong ako sa simpleng paraan. Ito po yung mga kailangan. Gunting, lighter, beads. Depende na po sa inyo kung anong mga design yung bibilhin nyo. May mga maliliit, may mga malaki, depende sa string din. Meron ding tape measure, meron din tayong red string. Red string, mayroon ding iba't ibang kulay niyan. May maliit, malaki, depende na po sa inyo. Let's start. First, magme-measure tayo ng dalawang tag 35 cm para po to sa center. Yan, 35 cm. Ikakat natin. Tapos isa. .35 cm. Pang center po to. Tapos, set aside muna natin. Tapos, sunod is yung maliit na string. Ito po, i-measure po natin. 150 cm. Po, 150 cm po. Dahan-dahan lang po tayo. Ayan. Sa una po, mahirap po. Pero pag nasanay na kayo, sobrang dali na lang po. Ito pong ginagawa namin, pag may natatapos kami, syempre, doon na naman sa store, ilalagay namin. Okay na okay, pang negosyo din po. Yan po, dahan-dahan ng pagsindihan natin para mas okay yung pag sa beads paglagay natin. Yan po. Tapos gamit ulit tayo ng lighter. Dapat maingat lang po kasi baka mapasok tayo. Ayan, sindihan natin. Ika-cover yung may butas sa sa beads niya para hindi madaling matanggal yung beads. And then kuha tayo ng clipboard, yung 35 cm. Ilagay natin sa clipboard and then kuha tayo itong 150 cm. Tapos, simple tie a knot lang tayo. Yan. Yung sa center is 35 cm. Yung tinatay ko ngayon is yung 150 cm. Dapat hatiin po yan. Dapat pantay po. Yan. Pag okay na, higpitan lang yan. Para hindi ma-slide. From beads, maybe 2 to 3 inches po. Yan, higpitan po natin. Left, center, and right. Kunin yung left, baba sa center string, tapos itaas sa right string. Kunin yung right string, patong sa center, ipasok sa left na string, tapos higpitan. Yan lang po. Una, mahirap pero na masanay, okay na. Tapos right string, baba, patong sa left na string.
left string taas sa center, tapos ipasok sa right na string. Yan lang. Yan lang po. Left, baba sa center, ipatong sa right string, right, up sa center, tapos ilagay sa left na string, tapos higpitan again. Ganyan lang po, ulit lang po. Yan. Tapos dyan ano kayo ng gawa tayo dyan ng 30 kanats. Ayan. Ulit lang po yan. Ayan. Ayan. Makikita nyo para hindi kayo malito kung paano magbilang. Diyan tayo magbibilang sa center. Yan. Yan, dyan tayo magbibilang. Dyan sa center. Tapos yung sa gilid, yung nakaumbok, dyan sa right na umbok. So meaning left na tayo gagawa. Pag natapos na yung 30 kanats, maglagay na tayo ng beads. Nasa inyo na po yun kung anong kulay. May mga mumurahin, may mamahalin, depende na po sa inyo yan. Yan po. Tapos same lang po yung kanina, yung process kanina, same lang. Kahit nilagyan na ng beads. Yan, kunin yung left, baba sa center, patong sa right na string. Right, center, up, ilagay sa left na string, tapos higpitan. Ganyan lang po. Yan, higpitan para hindi yung magalaw yung mga beads. Tapos dyan, magtatay tayo up 30 and 15 kanats. Yan. Sakto-sakto po sa size sa pang adult. 30, 15, 15 kanats. Tapos 30 balik. Yan. Yan sa lighter po. Dapat i-check baka matanggal. Yan po. Dahan-dahan lang sa gunting. So, yan. Sindihan ulit. Yan. Ganyan lang po. Dapat i-check ninyo kung nakadikit na. Baka masira yung ginawa natin. Tapos, last na po, yung huling beads. Pang-lock. Oops. Palitan na lang. Yan. Tapos, i-measure mo. Same sa kabila. O pwede din, mag-add lang ng kaunti. Yan. Tapos, lock na natin para yung beads hindi mahulog. Dapat yung pag ng apoy, matatakpan yung butas sa beads. Yan. Para hindi siya matanggal. Again. Yan.
Okay na to. Tapos, okay na. Gawa tayo ng, yung maliit na string to ha. Cut tayo ng 20 cm. Sa pang-lock to. Yan. Same pa rin po. Yung 20 cm, hatiin. Tapos, mag-simple knot lang tayo nito. Depende po kung ilang stroke yung gagawin nyo na pag ano ng tali. Yan. Simple tie knot lang po. Parehas lang din po ng process niyan kanina. Left and right. Depende na po sa inyo kung ilang knots yung ilagay ninyo. Pero sa akin 10 po. Okay na po yun. Kasi 20 cm naman po yung ginagamit ko. Yung kinat ko na string. Ganyan lang po. Tapos maya-maya nito, use na naman tayo ng lighter. Yan lang. Yan, simple ng paggawa. Yan. Po. Initin lang yan. Tapos okay na yan. Sa kabila naman. I hope may natutunan kayo sa video to. Sinishare ko lang para maka-earn din kayo pang negosyo, lalo na sa panahon ngayon.
Thanks for watching. Please share, like, subscribe. Hanggang sa susunod na vlog. Bye!